sebenarnya saus ko mga isa nagpilirasin na ating kaping pangaysa pwede ko natin saus ko. Mga ngayon kaping mo sa usasin ko, siya ko wala sa oras mo, masasakan, kapayata sa programi saus. Ay sa kaping mo mga oras, liwag, sir, pasir sa kapayata sa programi. Kasasi kawai di saus kawin san mo sa re sisa nakawat kay tak mau isomat mga ibang na bata para yung palawon. Nanay rong me ra katakaro at ngay momota talameta may mo. Wala man wan soma mandag sa silian na saus. Nahintahan natin yung kapit, may parang saus ko, pangay natin wala sasaraw. Sa wala sasaraw yung saus ko, tanto. Sasi liya natin, natesa ka na, wala soma, may nani, sasi yan, kamukitita sasi. Yatan kan, sasi saraw yun. Sasi man kapayata sasi saraw. Pamanta wala man, may momotin mo. So momotin ray sompar silisa kway. Sasi anane yatan kan kumamat makahingilan porket tapa. May peran para takay kita saus ko. May sakswa karasaras kin sasi pangat karger patang may kilasaus ko utan ma. Sasi anane ato ang so karas kapayata sasi saraw yan mante sisus me pilengre wala men pa. Alak tiyang uta alak tiyaman o koko. Sasi anane yatan sasi yan alim no, sama mo, nagsasi sa anana, esasi mo, sasi ang kapasama sasi mo, resisi sa sampars. Pangay pa, 160 mga ikaw nagtatak. Saus ko mga kumasiyon.